Mga Marvin yun. Mga Marvin yun. Nabayaran niya yun. Next week na. Sige, bye-bye. Next day. Next, mag-move na namin tayo. Out, out. Sa bagay ito. Goodbye. Nasaan mo? Outside? Ay, mo! Dali nga lang.
Ako yung camera kasi. Kaya tao ko po. Oh. Papunta camera. Last. Nanalo kami dito. Galang ulit. Sorry. Sumabit sa ano? Hindi ko mukha ko pre. Teka lang. See that face? Guys, Jose! Left three. Four left. Tama may game.
Maraming baso. Wait na. Kabila. Dili na. Nalig siya eh. Gawin natin sa ano. Correct. Sorry. Lagkat. Yay. Nine. Seven lang. Ay, Marky. Friends kasi di sila. Sabi ko sa friends. Kung ikaw ay Dapat red. Ako kaya kung hindi sa huli. Seven. Set mo kasi. Hey! Out. Out, out. Pwede lang pumalas pa siya. May naalala ko smash ang badminton. Nakarating. Masang ganyan naman. Ikaw vision. Ayun yan. Line Eight. Luman eh. Right? Crash to? Press to kiss match na. Ay, di Mikey. Sabi ko ay Mikey eh. Ka-smash yung pangalawa, tumay ko siya gano'n. Sabi niya. Relax. Kay Mikey. Smash kay Mikey. Yo. Last word. Gano'n. Gano'n na, Jay. Yes. Wala. Ito siya. Ayaw mo restless? Ayaw mo Hindi restless? ka mag-i-error siya. Dali lang pa pagpahingin mo yung dalawa. Kaya sinasabi ko, third set.